welcome back to my channel. Pupunta po kami ngayon sa Anime Cafe dito po sa Doha, Qatar. And kasama ko po ulit si Elaine. Kaibigan ko po.
So guys, nandito na po tayo ngayon sa Anime Cafe. Ayan po, wait. Po, ayan. So mamaya papasok po tayo dyan. So, mamaya na tayo pumasok. Dito muna tayo sa labas. Kaya muna natin ang itsura. Pakita natin sa kanila ang itsura ng dito sa may anime cafe. Yan ang itsura sa labas. Pwede po sa labas, pwede rin po sa loob po. Ay, shit, nakapag-picture. Baka pwede naman, no? Ayun, hindi ko alam. Try po namin pumasok kung pwede po na walang resort. Kaya, dito po kasi hindi po kayo pwede pumasok pag wala po kayong ETERAS. ETERAS is application po siya kung makikita kung positive or negative kayo. So, anong orderin mo? Titingin pa lang ako. Ito po yung ordering ko na. Pwede na tayo magtanggal ata ng mask. Ay, nahulog si Sayang. Ayan na yung sa Thank you po. ano kaya ang unay? Try mo to. Bakit? Napakatamis. Ay, napakaano lang kape. Hindi ako tayo. Hindi yun?
cream po na lalagyan. Yummy. Kaya Sarap nito. Sipin ko naman kapunta na akong Japan. Oo nga guys, para parang nagpunta ka lang ng Japan. Kawawa naman si Pikachu na kain na. Nakain pa. Sarap. Ano? Ano na masarap? In-order mo si Pikachu. Kaya nga. So guys, mamaya na kain na kami ha. Hindi po kami na concentrate. Hindi mamaya na lang. Guys, tapos na kami kumain. So, muna tayo guys ha, para makita nyo po yung itsura po sa labas.